Yo, muove. Iya, sama. Oke. Kalau tatakain nung panggalingan ni Tiaw, wala ko kay Watsi, napakagyan. At sigumay na po ni Mati, nanda na tumanat siya na takagak. Bigay na kalaw, pinapura-pura tali, di ba katsipon. So, hindi po ko ibuwas sa Chico, at tuko na mga matata Chico. Nagtabi tuto ko mga kabigyan na ng mulinga, sulay tuto ko na lang.
Saya letak di hati, kalau matanya kuat.
Nagase